Magandang araw sa ating lahat. Ito, may share ako sa inyo tungkol sa ni-repair na spin dryer machine. Ito ay nasa 150 watts. Yung kanyang power rating. Dito ay itesting natin ang spin dryer machine. Yan, nakaturno on na yung power source. Ayan, 114.9 watts. Yung umpisa tapos bumagsak kaagad hanggang 89.7 watts. So, ibig sabihin may problema ito. Tapos yung kanyang current ay nasa 0.44 amperes lang. Sa mga ganitong problema ng spin dryer machine, so iti-check natin yung spin dryer motor tsaka yung kanyang kapasitor. Yun yung una nating iti-check. Okay, so i-turn off muna natin ang power source tapos i-testing natin ngayon ang spin dryer motor. So, gamit tayo dito ng digital multimeter. Ilagay ang isang test prod doon sa common wire. Yan po yung kulay green. At saka yung isa namang test prod ay dito sa kulay blue na wire. Meron tayong nasukat na resistance na 83 ohms. Ayan. Tapos, pagkatapos nating masukat ang resistance ng common at saka blue na wire ngayon, sukatin naman natin yung violet at saka common, meron tayong 77 ohms na nasukat. So, ibig sabihin, merong resistance ang spin dryer motor. So, dito, sukatin natin ang resistance, yung blue at saka violet, meron tayong nasukat na 160 ohms. Yan po ay nangangahulugan na okay ang ating spin dryer motor. Okay, so, ngayon, i-check natin itong kapasitor na 4.5 microfarads. Gagamit pa rin tayo ng digital multimeter, iset natin sa capacitance meter function. Ayan. So, tingnan natin yung kanyang measured capacitance. Nasa 4 microfarads na lang. So, ibig sabihin, mababa na ang capacitance ng kapasitor na ito. So, kailangan tayong magpalit ng bagong kapasitor. Okay. So, tapos po ay ipakita ko sa inyo na okay yung ikot ng spin dryer motor 'yon ibig sabihin walang problema ito sa bushing so bali ito yung kapasitor na ipapalit natin 5 microfarads yung ating ipapalit dahil wala kong nabili na, na 4.5 microfarads na kapasitor so sukatin muna natin ang capacitance ng 5 microfarads capacitor na ito So, ilagay ang test probe doon sa dalawang terminals ng kapasitor. sukatin ng capacitance nito. Ayan. Meron tayong nasukat na 5.1 microfarad. So, ibig sabihin, okay ang capacitance value nito. So, ang sunod na gagawin ay ikakabit natin ito dito sa kulay violet at saka blue na wire na siyang nakakabit doon sa spin dryer motor. So, bali ito na, naikabit na natin temporarily yung kapasitor doon sa spin dryer motor. Bali, ayan po yung setup niyan. At naka-plug in na rin itong spin dryer machine, tapos yun yung setup ng ammeter at saka wattmeter. Okay? So, i-turn on natin mula dito sa spin timer. Ayan, naka-switch on na yung spin timer. Tapos, i-turn on natin yung power source. Tingnan natin kung ilang watts yung power consumption ng spin dryer. Ayan, nasa 131 kanina. Ngayon, bumagsak ngayon sa 126 watts. At saka yung kanyang current ay nasa 0.56 amperes. Ayan, 126.6 watts pa rin yung power consumption ng spin dryer motor. Bakit 127 o 126 watts lang? I check natin yung voltage. Kaya pala, dahil nasa 210 volts lang yung kanyang supply voltage. So, kung titingnan natin, hindi na bumaba ng 126 o eh ito ngayon nasa 128 watts na yung power consumption ng spin dryer motor so ibig sabihin okay na itong ating spin dryer machine yan po ay gumagana na at yung ginawa natin dito ay nagpalit tayo ng bagong kapasitor yan so tingnan natin ulit yung kanyang setup wattmeter Tsaka yung connection ng capacitor, yan po ay nakakabit sa spin dryer motor. So, bali yung gagawin ko dito ay ipa-final setup ko ito. Tapos, final testing natin. Okay, yan. Nasa 130 watts pa rin. Okay. So, hindi na siya bumaba ng 100 watts. Ngayon, itesting natin itong spin dryer machine. Nilagyan natin muna ng basahan para yun yung i-spin dry natin. Okay. Ayan. I-switch on natin nito mula sa spin timer. At ayan na po. Umandar na po yung spin dryer machine. Kung makikita ninyo yon nag-spin na. Tapos tingnan natin kung nagdi-drain ba ng tubig. Ayan. Okay naman po yung pag-drain ng kanyang tubig. So, ibig sabihin, gumagana na ito. Tapos, tingnan natin yung power consumption. Nasa 135 watts. Yun, 134 watts. Tapos, yung kanyang current ay 0.56 amperes. So, ibig sabihin, okay na itong spin dryer machine na ating ginawa. Ulitin ko, bale yung pyesa na nagpalit tayo ay yung kapasitor na 4.5 microfarads yan po ay pinalitan natin ng 5 microfarads ayan kung titingnan ninyo patuloy pa rin yung pag drain ng tubig mula sa spin dryer machine hanggang dito na lang ang aking video tutorial at kung may natutunan naman kayo mari po lamang ay mag like at pakishare na rin itong video at kung hindi ka pa nakapagsubscribe mari po lamang ay magsubscribe sa aking channel pakiclick na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga video tutorials hanggang sa muli maraming maraming salamat po